Balenya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan na naman tayo ng Reka. So first vlog natin yung Reka 1 nila and sumunod yung Reka 2. So ito na yung bago ni Reka, yung Reka Farm and Resort. Check natin later yung mga Bali Farm nila and mga cabins dito. For sure guys, mag-enjoy kayo sa Reka Farm and Resort. Napakalawak guys nung place ni Reka Farm and Resort. Makikita nyo yung parking lot pa lang, sobrang lawak na. Dito sa kabilang side, meron silang mini playground. Side dun sa mini playground nila, so isa sa mga pwedeng gawing activity ng mga kids dito yung jumping trampoline nila. So for 10 years old and below lang yung pwede dito. And pwede silang pumasok dito. And may mga balls sa loob. Ayan, kung makikita nyo, mag jump lang sila dyan. Kung gusto nyo pa-book dito sa Reka Farm and Resort, direct lang kayo sa kanilang Facebook page. Meron silang good for 2 packs, 4 packs, and 4 to 8 packs. And yung check-in nyo dito is 3 PM to 12 noon. So sa kabilang side, ito yung mga tig 2 pack nila, yung mga mura. Later, check natin yung mga loob nila. And same din dito, yung pig 4 packs nila. Tapos dito sa kabila, ayan, makikita nyo may apat tayong cabin dito. Good for 2 packs din naman sila. Tapos may terrace sa harapan. And ito na, yung pool. So ito guys naman, yung VIP cabin nila na nasa front view nung mismong pool. Tapos yung mga Bali Farm villa nila, dito may luxury. And then isang luxury dito. And yung Bali Farm na dalawa dito sa kabila. So later, check natin lahat yan. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng mga Bali Farm nila and cabin. Check na natin yung mga cabin with aircon nila. Isa sa mga budget friendly cabin nila dito, 1,999, good for 2 packs. And yan, kung makikita nyo sa labas, pwede kayong magpa-picture dito. Bali feels talaga yung mga itsura ng mga cabin nila. And syempre may dalawang chair dito na pwede kayong magpahinga. Ayan, pasok na tayo para makita nyo naman yung loob ng cabin nila na good for 2 packs. Sindihin natin yung lights. Ayun. So ayan, ganyan lang siya kalaki. So saktong-sakto lang syempre kapag nag-check-in na kayo sa mga cabins nila dito, may pre-access na kayo sa pool nila. So next natin check itong kanilang VIP cabin na front view, good for 2 packs. So may apat silang front view dito. Yan, pasok tayo para naman makita natin yung loob ng VIP cabin front view nila. So, check natin sa loob. Ayun. So kung couple kayo, perfect na perfect itong room nila dito. Open nating lights. Ayan. And yung size ng bed I think is double size. Kagandaan pala ngayon dito sa Reka guys. Pwede kayong mag-order ng mga ano nila, breakfast. So meron tayong mga tapsilog, tosilog, gatsilog, corn silog, maling silog, ham silog, tuyo silog, and syempre yung rice. So meron na rin siyang pre-coffee or Milo. Promo siya until October 31. Naka-promo sila ng pre-breakfast. Yan. Lahat ng cabin nila guys naka pre-breakfast. Dun sa mga Bali Farm ano nila, mga villa, 4 packs naman yung pre-meal, pre-breakfast nila. And kung gusto niyo mag-relax ng todo, pwede kayong magpa-massage dito. So nag-offer sila ng painawa or yung Swedish, yung unat or yung shiatsu. Piabe kung gusto mo ng combination ng shiatsu and Swedish. Syempre yung signature VIP services nila, yung bento sa massage, tapos yung hot stone. Ayan kabalin, no, yung mga cabin lang na hindi natin napuntahan, itong mga VIP cabin nila. Dalawa sila, good for 2 bucks. And yung good for 4 packs nilang cabin, itong dalawa dito sa may side. Sa lahat ng nakikita nyo mga cabins nila dito, lahat yan meron silang common na toilet and bath, tapos shower area dito sa kabilang side ng pool nila. Next natin check yung kanilang VIP cabin na private villa. So may sarili siyang pool sa lahat ng cabin nila or mga glamping nila guys. Ito lang may sariling private pool. Syempre powered by copper technology pa rin siya. Isa sa mga pinagmamalaki ni
Reka Farm and Resort. So dito sa labas meron din kayong sariling CR, syempre yung lababo nyo. And pwede rin kayong mag-relax dito sa harapan niya. And yan, meron sariling duyan. Check natin yung room nila. Ayun, good for 4 to 6 pack. Syempre fully air conditioned din naman siya. Yung bed is nandito na sa may sa may sahig. Ayan, kung gusto nyong valley feels, and syempre parang na rin siya, province feels. Syempre sa room nila meron din naman sila electric kettle. Ayan, kung gusto nyo magkape, magpainit ng tubig, syempre may sarili din naman kayong personal ref, and of course meron kayong rice cooker and maliit na side table dito. First natin check yung kanilang luxury Villa 1. So good for 2 8 packs din siya, and may dalawa siyang room. Syempre may sarili kayong private pool, infinity pool siya, and syempre powered by copper technology na siya. Ibig sabihin kapag copper technology guys, pinapatay niya yung germs and then yung viruses. So other side, syempre sa may side ng pool meron dalawang beach chair dito. Pwede kayo mag relax, and may free tables and chairs naman din kayo kung gusto nyo mag chill dito sa labas. So check na natin itong luxury VIP 1 nila. So yung luxury VIP 1 guys is meron siyang 2 room, and dito meron kayong space para sa living room, tapos ito ding dining area, and of course meron din naman kayong lababo dito, and small apps, meron din oven, electric kettle, syempre yung ref nyo, toilet, syempre hindi mawawala dyan, meron kayong sariling CR, so shower room and then yung toilet nila. Ayun, wow, napakaganda nung room nila dito sa luxury VIP 1. So, yung bed, I think king size din siya, tapos may side table dito. Pwede nyo ilagay laptops nyo dito para gawin yung work nyo. Syempre fully air condition, and nagpapaganda talaga dito yung mga mga hanging lights. Talaga namang napaka-aesthetic and valley feels yung mga rooms nila dito sa Reka Farm and Resort. So sa living area nila makikita nyo meron na rin naman smart TV, and ito na yung second room natin, and yung view niya, ito na siya, yung mismong pool, tapos full glass siya. So check naman natin yung second room. Ayun, halos same lang sila itsura nung first room na chinek natin. Syempre upon checking, meron tayong mga towels and toiletries. Valley Farm Villa Luxury VIP 2. So meron siyang 1 room. Later papasukin natin para papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung itsura nung room nila dito. So eto na yung kanilang infinity pool. Syempre may Buddha tayo doon, golden Buddha, and meron tayong dito pa little falls. Tapos eto na yung itsura ng view nung luxury tour nila guys. Kagandahan talaga kay Reka guys, no? Yung mga pool nila is copper technology na. Check na natin yung room ng luxury Villa 1. So ito siya. So 1 room lang siya. May 2 bed kayo dito, I think sa king size bed yata to. Ang kakasya dito guys 4 to 8 packs. And kagandahan niya until October 31 meron silang naka-promo na free breakfast. Good for 4 packs naman yon. So upon checking, meron na kayong mga toiletries, and syempre 2 towels dito, another 2 towels and toiletries. And dito meron din kayong mga extra small apps. So meron kayong personal ref, tapos yung inyong oven, electric kettle, so pit shell. Tapos sa labas yan, kung napansin nyo kanina, meron tayong outdoor kitchen or yung mismong lababo. May extra towels tayo dito. Ito naman yung sariling CR. Meron na siyang shower and nakadivide siya sa mismong toilet. Next natin to check guys yung Valley Farm Villa 1. So may 1 room sila, good for 4 to 8 bucks din siya. Ang pagkakaiba niya lang dun sa mga luxury VIP 1 and 2 nila guys, may view yon. So ito naka-close siya, private na private talaga, pero meron kayo sariling private pool. Same din, per technology din naman siya. So pumapatay siya ng viruses and then germs. Sa labas yan, meron kayong tables and chairs,
And yan, pwede kayong ano doon mag-swing-swing. Tapos may sarili na rin kayong griller and outdoor kitchen. Check naman natin yung room nila sa loob. So ayan. May lababo din naman kayo dito, small apps, and of course, syempre yung rep hindi mawawala dyan. Sariling CR or comfort room. Ayun, naka-division na rin naman siya. Syempre may shower area, may toilet, and yung bowl natin doon sa kabila. Room area naman, so may table pa rin naman tayo dito. Fully air condition, may sariling smart TV. Syempre yung mga beds nila is king size bed. And di mawawala dyan yung mga toiletries and towels nila. Napakaganda talaga ng mga design nila dito. Bali na Bali feels talaga kapag nandito ka sa Reca Farm and Resort. Yung location ni Reca Farm Resort dito sa Barangay Manibawog, Paralaya, Porac, Pampanga. Madali lang naman siyang puntahan. I-Google Map nyo lang and then Waze. Hintayin lang natin na dubilin para makita nyo naman kung gaano kaganda yung ambiance dito sa Reca Farm and Resort. Book na kayo guys kung gusto nyo mapil yung Bali inspired resort ng Reca Farm and Resort guys. Yan, sobrang relax. Talaga naman mapipil mo guys na nasa Bali ka. Yung mga design ng mga cabins nila and then yung mga kaya pinagmamalaki nilang Bali Farm Villa. Ipakita ko naman sa inyo kung gaano kaganda yung mga cabin nila and yung mga Bali Farm Villa. So book na kayo dito, pwede kayo mag-direct sa kanilang Facebook page Reca Farm and Resort. Yung check-in nila is 3 PM and then 12 noon. So yung promo nila until October 31, free breakfast 2 packs and 4 packs. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kababayan natin dyan. Itong Bali ng Pampanga, itong Reca Farm and Resort dito sa Barangay Manibawog, Paralaya, Porac, Pampanga. So until our next vlog, peace out!